Maka na ha? Right. Kay video na ko na ha? Ay. Sige. Ayan na yung bag nga malamyamin karoba. Sa tangal daw ket iti makay may ka 27 nga panagkasangay ko. Ni pagaya mi UJM Pastor. Sa taket lumapas ka nagtaking nga. Dump truck. Ito na yun. Birthday ko ngayon, nakala ko naka-sitting pretty lang ako, ganoon relax lang, eh hindi pala. Magdi-deliver na naman ulit ako ng milk tea. Pero may kukunin ako na regalo. Cash gift siya. Ayaw lang magpasabi kung ano yung pangalan niya, basta sabi niya para sa birthday mo. Para sa yan, gastusin mo, sabi niya. Maraming salamat po sa nag-cash gift. God bless you po and your family. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan palagi. Okay, kami natin din Ito po yung kakagawa namin ng milk tea. Yan, si Jason Fiel. Gwapong gwapo. Ano kasi nakahihiya naman. Ayan o. Nakahihiya. Nakakahiya. Nakahihiya. Ano ba mga flavor ito mga to? Hindi nga Pag okay, Okinawa. Hindi. Ano ay? Hindi nga bilog. Pang babae pag okay. Okay. So, pag lalaki, BT. Yan, this is the ito po yung taro flavor. Ube, parang ube siya. Sige, uli. Sige. Ate nga, di ba ito pa na tayo? May balong ito naman dyan yan. Patayin na. Hintayo, nagikarga, i-deliver. Another order. Yan, karuba, naka-ready na yung milk tea. This is 47 liters top box of my motorcycle. Alright. Kumanay pa ko man eh. Patong-patong pa ito na eh. Itak mo ko sa kumanay pa eh. Baka kumanay pa eh, ha. Baka kumanay ka pa eh.
Ikaw? Mga lakatip sa kabilang sa nalipatan may supaw. Nahi, nabalik-balin to agad. Kurangan na kayo nga talaga. Record. Ayun. Shawarma. Ayan, dito kami kung nakapag-deliveran Bakal eh. pagkabilang man, nalipatan may supo. Ha? Bakal kapag kabilang, nalipatan may supo. Muna order tayo ah. Lima. Dagas minto laktan. Basta lang laktan. Duwang ako na. Eh, sabi mo ata? Kami, ay, siguro mga babae pang gana, nagpudo na eh. Nagtagan na eh. Hindi tayo matan eh. Lima ko na lang siya. Amo mo nga, ito mga, di malagit ko mga balay komite, dili, tapat na kapitan. Dapat ikapitan niya. Ito ni, boy. Sbeng, boy. Ayun, ayun. Tapos ay resort ng kabidyo, kinapit ka sa bali magpunang mart. Pat ba? Liman sa? Ay, di ka mo. Mano ba yung order yaw? Ay, lima. Tapos, Gawang ata, tapos, mga lakatitimba, batsa, charing lang. Ay, maray. Mata, hindi naman, wintermelon. Hindi, dapat masitos na eh. Dagi tayo po, dagi nag-order ti milk tea. Ginawa nga duwa. Ay, kung ano pa dyan nga yung baga na yan. Giyaman kami ta. Kaya iyo na estudyante. Okinawa. Okinawa. Talo nga winter sa kadwa nga Okinawa. Oh, gerka. Kumalay sa teate yung guys. Baka makuha mo eh. Pwede numayor na sa tanay. Mag-aapad ang tuki din. Yan. Sarap. Ang straw. Wow. Wow. Second delivery karoba. May sa milk tea, may sa shawarma. Di ko man natin eh. ayan. Kung anak kita ka mula. Nagul ka pa atapang kami pwede na mo. Ay, sige, dumagas kayo to. Ala, talaga nga nagbitak ko nagitan ni. Ako naganos sa mga nang pabiyagdaytan ni. Ganda nga kakos na yun. Wala talaga gaya nga nagbitak ko. Ano magbitak sa akin? Tapos inis, ano ni Bino? Nga kita man mula dati antikon. Dahil, dumagas kayo to. Oh, dumagas ako. Ano, nagbitak ko lagi ako amon ni. Tapos yun ko mo din ko. Ay, dapat pagkakatan mo sa Ito di. Another delivery. Dak nga balayan. Ako balay ba? Wait. Dua. Empat. Apat. Yeah. And max. Lima. Dua, Lima tapos basta. Lima nga. liwa nga shawarma. Lima. Yan. 5 shawarma. Upang ambil lang? Ah, okay. Kaya kung order mo isa. Ay, mong gaya na. Patak. Ano tinangay yung isa? Ay, yung isa ni nag-order.
Ala, may lives kami, sister. Ay, adya lang, tihangan na saya. Oh? Kamaya mo tikanan na yun eh. Ay, tani, ti ang pagruwaran na. Sige, pagruran na ngay Jenny. Awan, Jenny. Awan nga may pa si Jenny. Ay, nagaritso ata. Nagaritso. Yan, New Year kahit saya. Nagadugayan balayan na dyan New Year kahit saan. Yan, so dito na tayo sa Western Union mga karuba. Kunin natin yung cash gift na binigay sa atin. I-fill up lang ako ng form. Okay, bibigay ko na yung papel. Oh, ID pa? ID pa? ID. May uwi-uwi pa ba? Pangalawa, 5 kilo, 4-5. 3. 3-10. Adi kayo man ballpen. Malam mo yung tigas tinan eh. Shout out kay Ate Lynn, tsaka yung kasama niya sa loob. Anong pangalan? Yan, Ate Marjorie, yung mga taga-asikaso pag maglalabas ka ng padala, yan. Ano? Jorin. Yan, kay Ate Jorin. Siyempre, shoutout sa ating security guard, Francis. Kanina pala akin dito. Ito nakapa. Parang kahi. Pirma. Dito yan. Magsilikod pa eh. Gilikod. Ayan. Right. Di na kayo numalaan eh. Right lang ako karuba dyan. Kwarta nga regalo da. Pag September, nagpudulat ta. Yung data di kadwa ko na eh. Nakapalingkin. Agi kabel kan? Agi kabel kan? Gura ka? Nih. Pwede nga. Tawa tadi korta tayo. Adi korta korak ko ha. Tanay oh. Actually regalo na lang dato yung korta kanya. Birthday ta tagarod. Yan, hindi na. Ay, happy birthday! Birthday niya talaga! Oh, naiikot lang atin. Yan, maraming salamat sa Western Union. Nakuha ko na yung regalo sa akin. Maraming salamat po sa nagbigay. Siya man ako karuba. Nakapalingki man na. At ang itlog. Hi. Ayaw. Hi Bem. Say hi. Hi! Sabihin mo, hello Karuba. Hello Karuba. Yeah. Hello! Sophie. Nararap! Bia. Bye. Yan yung mga pamangkin ko.
Si Sophie. Yan. Wait, Say wait. hi, Sophie. Sophie. Hi. Hi. Bea. Hi. Sige, tungtong. Di ako sakay kanya natin kain. Tapi tumaray nga tapay lagi. Sige, chismis. Pala ini. Hi, Juday. Juday. Hi. That's my brother, Clifford. Boom boom. Boom boom. Global. Si Bembem, ba't ang dumi na ng damit mo? Ang kayo galing? Pato ako. Hindi ka ba nagsukat? Hindi pa eh. Gaga po nag-deliver. Pero nagdi ko sa on. Pati dress na, pati dress. Wala yan. Oh, kailangan siya no? Ang Ferrari. Appear, disappear, one up, one port. One port, one up, disappear, appear. Appear, one port, ang size ko. Hello, boom. I should say, boom, boom. Lock. Guys! Guys! Sophie! Bumbo! Guys! Guys! Little pink. Ay, hindi ah. Pangalay, pangalawa, pangatlo. Yan. Kami po yung tatlong mga kapatid. Clifford James, John Mark, and Julora. Yan. Talo kami lang. may isang babae. Asan yung babae? Ito. Babae ba? Ito yun, si Juday, yung anak niya. Ay, Juday. At yung bunso niya sa kanila. Si Bumbum. Anak ng kuya ko. Ay, putot na. Oh, putot na. Mauricio daw ang pangalan. Mauricio. Si Mauricio. Dati ninanay ko ito din nagluto. Si Pansit. Tapos sopas. Kadana na yan tibubit. Ako mo ng tibubit. Dati pa ito pinartini bayaw ko. Ini ang kangasani. Leon! Leon! And of course, hindi mawawala yung para kay tatay kahit wala na siya dito. Sabi ay tinagan si Ama, ti Anak, and si Espiritu Santo. Amen. Nailangitan nga Ama, gyam kami ti dayto nga aldaw pa nagkasangay ni bayaw ko, sabi ko mata. Ti dayto nga aldaw kamapoy ti dado pa nga parabor.
kamting dado pa nga tinaragsak nga nasalsalan at nga physical nga bagi agyam kami ako iti adunay nga taraon nga dito sa kami sa pag mata dito iti bensyon na dapat namang pahit ibig sabihin kaya iti bagi tagad na tinababakararag tinagan ni Jesus. Amen. Amen. To the Father, and to the Son. Happy birthday. Ano kami? Birthday wish. Silent lot na lang. Nasa yan? Blow the candle now. Blow, please! Let's clap our hands. 27, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27! Eh, si Mubran. Oh, pangalan, sige. Apa yun ni Jason mga taan? Oh, Maraming birthday. Jason! Tawagin natin si Kuya. Yung puno dyan. Go ahead. oh, fight. Naku yung Made, taluda ang dahan. that's my Abira Lourdes. Opening the close. Nagpudok kami. Napapantayan ah. Nakasurvive, ureg may san. Ang asawan. Oh. Ang kami dudayan. Sa sukatan na siya. This is what ang mga tagal. Tingnan mo na pulis gaganting. Ikaw na na, Hindi mo lang ang pulis gaganting. Hindi balikan na. Papa dama ka dito may kaduhang Nagul ka tagalog. Garam. siyempre naburida kasungitan ako na ni Inang. Oh! Ayun, pinainang da. Agpa